gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May ilaw at parol bawat bintana, nasadyang may iba at ibang kulay. May ganda ang ayos ng simbahan, ang lahat ay inaanyayahan, nang dahil sa paggalang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, Ang lahat ay nagmamahalan, tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. May sigla, may galak ang bayan. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May ilaw at parol bawat bintana, nasadyang may iba at ibang kulay. may ganda ang ayos ng simbahan, ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa paggalang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Pasko na naman at kay tuli ng araw, Paskong nagdaang tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ang Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman, okay tuli ng araw, Paskong nagdaang tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat
kami namasko. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig at siyang naghari, araw-araw ay magiging Paskong lagi. Ang sanito ng pagparito, hihingi po ng Aguinaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan ay handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kampana ng simbahan ay nanggigising na. At waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad. At masiglang tubuhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbang gabi, huwag natin limutin. Pagkat tayo'y may tungkulan sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na. Tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana
kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Hinagis ang simbang gabi, huwag natin limutin, pagkat tayo'y may tuturing sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nagigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. At itong aking daddy, gumagawa ng Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay
kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay sa bayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan mati kan lambang saro ang pagkamuot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Lugod, ninyo nakapaskuhan, mapanok ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong ng pagkamuot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Halig Gay, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan
sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Man,
pangyari sa mapa ko. Pangyari. Pangyari sa mapa ko. New Year na New Year. Ano nangyari, digdi? Happy New Year! Ano nangyari, digdi? Nangyari sa matalip ni ay kumusta ka mo? Ay so turuto ta dyan ta magtururutotan kita digdi. Anong gibuon ta? Mapahiling sana ako sa mapahiling sana ako sa view sa video nganing mahiling sana nindo ako na yaon tabi ako buhay pa ako ngunya na 2024 yo. Pangyayari digdi sa maura raw. Oy, mga tugang Happy New Year! Happy New Year, tabi! Ay, suturutot dyan. Pangyari Matindihan sa tuyan turutot. Makusugo ng turutot ko digdi. Ano naka-share kita? Laton tamo na so pudkini so mga diba niya itong parantapan garipig si share pa sana ni PM Tony. Pa-share naman sa FB account ko. Linggo na ni New Year na New Year na-restrict kita sa Facebook. Ngaray ngayon tangan hindi ka magkapaputok. Sige, pig-share pa importante, nahiling nindo ako. Bata birthday niya ni Gob Rosal. Happy birthday pala tabi kay Governor Noel E. Rosal kang probinsya ni Nalbay. Birthday niya ni Gob. Ano tabi, Gob ba? Pasyar na kita dyan sa Capitol. Go. Gari, ngunya na January, gari madyan na kita sa Capitol. Happy birthday, tabi. Birthday ngunya ni Governor Noel E. Rosal.
Kumusta na ka? Ato na hata, day pag day ta kaya pig-share ini, day mahiling duman sa ibang account tadi. Yan, nakashare na. O di, nakashare na. Kalamang may maghiriling na di. May maghiriling na lamang di. Pait, salamat ta BPM. Iyo ang sakuyang ko pilot nun yan si PM. Gari kami ni SM gari. Ano nangyari sa Toya SM? Damay-damay kita. Damay-damay ang pahit bagong taon. Hindi na anong pangyari ni mana? Happy New Year po sa kabos! Oy, pitsados na tabi ngunyang kang Enero, Martes. Martes tabi ngunyan, pitsados po kang Enero, taon 2024 na. May trabaho na tabi, trabaho. Pero sa mga estudyante, sa aga pa. Sa aga pa po ang mga estudyante. Pero ngunyan, igwa na po ki trabaho. Wala man po ki deklarasyon ang Palasyo Malacanang na holiday patabi ngunyan na pitsados. Wala tabi. Kaya may trabaho na. Balik na po kamo sa trabaho. Magtatrabaho na. Ay, kaya pwede magtrabaho muna. Grabe pang hangover ko. Trabaho. Uy, importantihon ang primerong aldaw. Primerong aldaw tabi kang bagong taon. Dapat, apod kini, pirmi kang amay, maglaog sa imong trabaho. Tanganing matapos mining taon 2024, pirmi katabing amay maglaog sa trabaho. Yan. Tapos day ka buburitan. Day ka bababluyan sa paglaog mo sa trabaho. Kaya dapat first day of trabaho mo yan, amayan mo. Amayan mo tabi maglaog sa trabaho. Yan. Naka-share na paki-share tabi kan sa tuyang programa. Yan baga. Paki-share tabi kan sa tuyang programa. Tahilingan na po nindo. Ano nangyari kan sa muya digding high-tech na pahit. Bakong na kami. Dahil palang kita digdi tabi PM. Hindi kita pwede digdi magbasa ki mga comment digdi sa YouTube. Naka-YouTube kita ngunyan. Habo kami duman pa laogon sa Facebook account kang Bicol Net TV. Habo kami pa laogon duman. Tamang-tama ngayon ningon niya ng New Year. Sige. Dahil ngayon ka mo makalaog.
grabe ka sudmadi, igwa ki linog 7.4 magnitude dyan sa Japan. Oy, ohayo gozaimasu po dyan sa Indo. Hiling mo na yan. Ano kita? Advance kita kidit na oras sa Japan. Pitsa uno. May lininog sa Japan. 7.4. May mga nadistroso adi. May mga nadistrosong mga haro. Sus ko po. Pagsabat ng gadkang bagong tao, igwa pong mga nangyayari nga ron kaya nani. Kaya pasalamatan tan sa tuyang kagurang nanta kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Padaba kita kan sa tuyang kagurang na dapat padabaon taman siya. No? Basta ako mairisan na ako hanggang siguro sa nakita mga alas 7:30. Gusto ko sa natabi kamong apod kini mahiling. Gusto ko man po nindong mahiling man ako na ngunya na 2024 tabi, yaon patabi si Mr. Hulbutana. Iyo ba katabi magharadit ka mo na nga kataday minahiling si Mr. Hulbutana. Daw na ngaya, baka ngaya, unaputokan. At least mga tugang nahiling nindo ako, ha? Dahil tabi ako naputokan. At lalong dahil ako nagpaputok. At least nahiling nindo ako na yaon pa ako ngunya na 2024. Dahil man po ako tabi na putokan. Dahil man po ako nagpaputok. Magiribahan man po giraray kita. Ipapadagos tapuan sa tuyang serbisyo asin reparo. Ngunya na 2024. Padagos po ang serbisyo, padagos tabi ang sa tuyang reparo. Di, kumusta na sa natabi sa mga nagkapurotokan? Mga langdunong kaya nindo? Iksasabihan nanday ka mo magpapurotok? Mala yan. Ngunya na natamaan ka mo kang paputok. Di mataram ka mo dahil na nanggad kami mapaputok. Kunday pananggad na hospital. Kunday pa nagkapurotol siguro mo inindo. Tay ka mo nanggad na tatarama. Oy, congratulations po pala duman sa mga ang Year of the Dragon pala ngunyan tabi PM Tony Adi. Ngunyan na 2024 Year of the Dragon. Ang sabi kan mga parahula mga haloy na ngaya databi na warang jowa, magkakajowa mo niya na taon. Haloy naman na mga mag-aragom na day nagbabados, mababados mo niya na taon. Ayun, sabi ka parahula. Haloy na databi mga tugang na day nagkakajowa, magkakajowa mo niya na taon. Sabi kang parahula, yan ha, bako ako kadagtaram. Magkakaigwa databi kijuwa, mga warang juwa na haloy na. Ngunyan na taon. Sabi kang parahula, yan ha, sabi kang parahula. Mga mag-aragom databi, magka-relasyon na haloy na tabi na day nagkakaaki, magkakaaki na ngunyan na taon 2024. Ang sabi kang parahula, ha? Year of the Dragon ngunyan pala. 2024. Magkakaaki databi ka mo.
So haloy nanday nangangaraki. Magkakaaki po kamo niya. And may pigpaluwas ng mga pangaran. May pigpaluwas na tabing mga pangaran. Sumapapados niya na taon 2024. May pinaluwas na bagang pangaran. Mga pangaran tabi kang mga babayi na mababados tabi ngunya na taong 2024. Yo. Ano ba sa Hong ko? Bakaya ang sungaran nindo. Ay, kuyugod mo nga yaya. Hiling mo na yan. Oy, mga tugang reporting for duty po an sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indong servidor asin taga Riparo ngunyan pong Martes. Sa 2 na po kita ngunyan kang Enero taon 2024 na. Yo. Hanggang sa nakita alas 7:30 ha. Gusto ko lang tabi magpahiling sana sa Indo. At ngunyan na 2024, yaon man po giraray ang samuya pong padagos na pagtaonin serbisyo, pagriparo sa dapat pagriparohon. Tuloy-tuloy pa po giraray ang programa sa BicolNet TV. Yeah. Yeah. Diretso po. Diretso po ang samuyang serbisyo. Pagtao po din mga informasyon, tamang informasyon, tamang bareta. No. Yan ang samuya pong gampanan, sumpaan na dapat iyop na samuyang trabaho. Bilang mga servidor, mga minsahero po, kita mang informasyon para po sa Indo yan. Yun. Kadagos po ang samuya pong trabaho. Ang sakundagan binubuo. Dahil kita kayo ni palan makashout out tadi, dahil mangki ano kayo ni mag-shoutout sa mga nagiling sa to? Paano kayo di mag-shoutout sa naghihirling sa to sa YouTube? Ay, hiling mo na yan. Oy, good morning po kay Maestro Neil Adtuon ang samuya pong station manager. Kay PM Tony. Kasudma pa kami ni pulok-pulok ni PM Tony. Matingon niya, naka-ere kita pero yaong kita sa YouTube. Nangyari sa mo ni SM Madi. Nag-eksperimento kaya ako sa Facebook. Yung pala nito, bagong pigbawal ako tulungal daw. Bawal ka nga mag-Facebook na tulungal daw. Nawa, pag-ibunin doon sa ron taon niya. Dahil man ako, bahala sinta dyan. Kung dahil sinta mag-arap po, di dahil. Ibuan na doon sa ron taon. Yo, palago. Ganing pag naglakaw-lakaw ako sa luwas, di akong darang cellphone. Yo, balong ko daw adi na di mag-cellphone ko niya na 2024. Balon tanaw. Ay, suturuto ta, ha? Pangyayari sa mahabag. Magusugod ang turuto ta. Di, paano kayo ni ha? Alas 7:32 na. Di, param na po muna kita ha.
Para na po muna kita digdi sa tuyang programa. Ang importante na hiling tabi nindo ako. Yo. Ngunyan pong January 2. Yo, January 2, 2024 na tabi. Digdi po sa tuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Yo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Iribanan giranay kita makasaga makabalik na kami. Yo. Ay suminambog so sa moya ngikipahi. Param na po muna sa indong lingkod. Yo. Param na po muna. Iringat po kita kabusa, iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato tabi. Yo, salamat po. Bye-bye. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano, word